birthdays, anniversaries, meetings, and family gatherings. Let Genlicious Food Service take care of your food so you can enjoy every moment. Prepared with care, made with quality ingredients, and served with love. Every bite is worth it. Order now. Message Genlicious Food Service on their FB page or call 0954-463-5305. Because with Genlicious, great taste meets their value. Genlicious Food Service. We cook, you celebrate. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Dagupan, Paborito. Manawa, Paborito! Mangaldan, Paborito. San Fabian, Paborito! diyan sa Nasinto, Paborito. Aya, so 88.1 Radio Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang inyong mapapakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. PAM Sabinmalay. PAM Sabinmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay. Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay. Good morning, good morning, good morning. 30 minutos kasumpalan alas 8 da kabosan wadala sa programan titalaran na saraya. Umbaloy di tanay da baloy na binmaloy. Programan may paruntal na saraya nagagawad tanay da baloy na binmaloy. Ada programa na PM paninilbiang agresibot matapat sa bayan ng binmaloy. Bayan muna bago sarili. Karay na kolupyo dasaya na programa Makteryo Amigo RJ Beray Jimenez at your service always. Tana say Oscar Head na bali na binmalay sa partner ko Leon Elorde Castro Jr. Good morning, partner. Good morning, partner. Good morning at sa ito resulta sa programa tan PM at binmalay panirbiang matatag. Yes. Tambla, yung panagserbi nagbali tayo na una yan ang tanda ng tunay na gawin malay at tariwar ang balita. Good morning, Tan Masantos, siya kapasantan, Happy Easter at sa ibakasyon natin, partner RJ. Yes, maliklik si kanata na talagang mong simbangon mo, partner, Talibaling bawang ko, partner, at siyempre medyo home at work tayo natin. Siyempre, ito niya pananaro sa dumarilo tayo sa tutulong empleado. Pero wala yung oras na makatipid tayo dahil sa nagagawan pandemya intero mundo, partner RJ. Tani half day, work from home ni, insan nat ni, nga palay loob, pero di tanda da bali na binmalay, maliklik si. Raya kabaluyan di tan, lalay empleyado, wala isang say sakoy tray ignore, partner. Libre. At ignore, partner, yung transaksagay at ang may inol na manok na San Pedro libre naman. Oy, the best San Caro man ang tak singa agkanaksawa na da in liberyo da sa graduation ng mayor.
walang demand, paano natin, ito siyempre, nagunapat na beer ganito, kaya nabilintura pumbalay, at sa nagagawan pandemya at sana entero na mundo pa na. Noon, marakuptan taditan na tanso binyumot ya talagang na napituyawan ng mayor eray kabaluyan titan da balay na binmalay partner gatauntan. Ang tamad partner, ang gano'n yung bakasyon, sigurado, nagulo yan, untawag lang mayor, taon libo nila pareho ng mga sitwasyon, na tinaitulong at sari yung balay partner, hindi, untan ka katrabaho sa mayor din malay. Unta, singa antam may no makulika, anap-anapon na laman mutan, partner. So, may unduber. Partner, may talagang natulaman mo, so singa, kinanong mayor pa ginto sa totoo, may servisyon totoo. Pero, partner. Matatag, kapag servisyo talaga na may aksyon. Diba? Oh, pero, hindi ka galit. Hindi ako galit. Ito ang boses ko, partner. Kahit ako yung maliglig si Masesya, na itong boses ko medyo malakas para nakakasip ng energy, hindi ka nagagamit ng microphone. Kahapon nga pala, nalaman ko na may monthly program pala ang munisipyo dyan para tulungan yung ating mga kababayan dyan na walang lisensya. May slot pala dyan na talagang buwan ginagawa yan, partner. Sandali pala. Sige. Sige, may tawag si partner ko. Dyan pala sa bayan ng Binmaloy. Yung pagbibigay ng slot doon sa ating mga driver na walang lisensya o magdadrive, monthly pala yan na ginagawa yung seminar libre para sa kanila, partner. Malaking tulong yan, partner, sa ating mga kababayan. Dahil sa Binmalay, halos dito nakasipid yan sa pagbuwan ng lisensya. Kahapon na naman, marami, 11-12, may ruli. Tapos na ng last week. Alam mo, diyan makikita yung tamang bisyon ng isang mayor, tamang paminilbihan, yung iniisip, yung kapakanan ng hindi lang ilang sektor, kundi lahat ng sektor ng kanyang nasakupan pananalig. Dahil napag-alaman ko, ganyan pala kung resourceful yung namumuno, siya yung tumatawag doon sa mga ahensya na kailangang tawagan at alam naman ng karapatan ng LGU personal nagre-request kaya nagra-grant yung mga ganyang bagay na ibibigay din na serbisyo sa ating mga kababayan na partner, di ba? Yung nga, partner, yung nakikita mo yung vision ng isang mayor, yung pinutulungan ng mga kababayan natin kung saan aspeto, mga katulong, hindi nasasayang yung oras, yung pera ng bayan dahil, alam mo, yung LTO, ang pagkain nila yan ay charge to the mayor, sariling bulsa. Pala. Accommodation, sariling bulsa. Kaya yung bilin ni Mayor sa mga aplikante, para sa pagkuha ng lisensya, makinig kayo, pagbutihan ninyo. Dahil pag na-perfect pala nila yung exam, halos talaga, wala nang babayaran, partner. Oo, naman talaga. Parang nagbibigay ng insentibo ang ating buting mayor sa ating mga kababayan dito sa Binmalay. Ginagawa niya lahat ng paraan para makatulong. Hindi kahit na maliit na bagay, pero malaki rin kung tingnan mo yan buong Binmalay, partner. Nagkasunod, 2 linggo, tapos mayroon uli na isang libreng theoretical na galing pa sa LTO gobyerno. Parang marunong siyang magkurekta para makailangan ng bayan niya. Di ba mahal yun? Siguro 1,000 pesos ang kailangan mo bago ka makakuha ng lisensya, di ba? Sa mga private, Marami natutulungan ni Mayor. At saka, ngayon, siyempre, safety ang ating mga kababayan din. Lahat sila may lisensya. Tama. Yun nga ang naobserbahan ko dyan, na hindi lang maglilista, kundi kakausapin pa sila ni Mayor para kasi sayang pag islat sa kadami ng gustong makapag-apil, tapos may mga pupunta hindi pupunta. Sayang yung panahon, partner. At saka yung yung kanyang advice, yun ang napaka-importante, di ba?
para at least ma-motivate yung mga tao na hindi basta libre pupunta na lang kundi pagbutihin, di ba? Oo. Oo. Pastor Jay, observan mo, sino-sinong pumapasok sa opisina ni Mayor? Kahit naka-boxer, Oo. naka-chinelas, Oo. libre kaya ang munisipyo, huwag na sabihin na may pinipili tayo. Bakit? Sinasabi ba yan? Sinong tao, naging sino bang tao dyan, wala kaming pinipili, pumapasok, pwede makiusap kay Mayor. Saka naobserbahan ko dyan yung parang, di ba, pwede mong lapitan agad si Mayor, di ba? Kahit may mga, dyan sa, dyan diking nalamisaan to, di ba? Parang dyan ko lang naobserbahan na, kahit masa, kahit na common tao, yung sinabi mo, welcome pala dyan, Oo, yun nga, kaya sabi ko, kahit na sino, pwede pumunta kay Mayor. Oo. Walang problema dyan. At saka yung transparent, kaya nandun ka sa loob, wala yung, close door muna, ganito. Hindi, makinig ka kung gusto mo, di ba? Dahil wala namang tinatago. Yung inano natin yung kahit sino, pwedeng lumapit kay Mayor, humingi ng tulong. Oo. Kaya pala, pagka may mga tao dyan, may say gabay ko ni baga, Jad Karakol, aga nabubuntunan, talagang na inaaksyonan agad, Pati nga, Sa Kirit Partner, mansasalita, mampipirma, nanunang mo man. Ay, nga. hindi sayang yung oras ng ating buting Mayor. Saka saka ito partner alam mo yung memorandum na galing ng Malacanang patungkol doon sa half day ngayon ang pasok? Oo, di ba? pinag-aralan niya. Yun, isang araw lang yun, pero kanyang pinag-aralan at kinuruhe, parang mayroon siyang sagot doon. Dahil siyempre yung Memorandum Order 114, yun yung una, yung 4-day work a week, tapos may sumunod na 116, tapos yung oras parang hindi sumunod doon sa una, parang may conflict. Yun lang maliit na bagay, pero inepekto. Di ba? Yun ang maganda kay Mayor, pinag-aaralan muna bago pinipirmahan at inaayos muna dahil may conflicting dyan, may mga conflicting ideas. Yes, yun, conflicting. Tama siya. Natin buting Mayor. Kasi alam mo kaya ako bumilib din nung naobserbahan ko kasi one day, lang yan implemented for one day only. Pero nung nalaman niya, parang conflicting, di ba, dun sa sinagot niya sa memo, di ba? Yun lang yung bagay lang na yun. 7 to 6. Yung mimong huli, 8 to 12. Yun. Paano yung dalawang oras? Yung una na memo. Kaya ginawa niya, binuo niya at nabuo niya yung idea. Na wala siyang magiging EOM, wala siyang magiging conflicting dahil sumunod doon sa mga utos ang ginawa niya. So, doon mo mapagtatanto na talagang pinag-aralan lahat ng bagay. So, na porsyento pa na kaya si Mayor marunong na sinasabi namin, kahit marunong na sabi na puro kasama namin yan, tingnan mo ginagawa niya, pinag-aralan ng Binmalay, hindi niya inisip yung basher kung siya ay stricto kung ano, pero ano ngayon ang naging bunga? Ang unang-una, nakakuha siya ng sale of silver dahil sa protection. Tapos nakakuha pa siya ng number 15 sa buong region na yung from 50 million napunta ng 293 million. Tingnan mo mga project. Sinasabi nila, ano ba mga project? Yan. Medyo naputol si partner ko. Pasensya ka na at kailangan dial ko ulit yung numero mo. Partner Leon Elorde Castro Jr. Sa kanyang sinasabi patungkol sa nakakamit ngayon ng Binmaloy dahil sa pamamahala nga na talagang ginagawang dapat, di ba partner? Diyan mo yung project ng ating Muir. Solar nga lang. Pero tingnan mo, maliwanag ang bayan. Kahit sa kunting kita ng munisipyo noon, may mga project siya, pero nagagamit ng mga tao. Kailangan ng tao. Kailangan nilang ilaw, liwanag, hindi kailangan ng dilim. Sabi ngayon ng mga tao, maliwanag ng Binmalay. Yes. Sabi ko naman, siyempre, ang Binmalay maliwanag dahil ang ating buti Mayor, sabi niya, ayaw sa corruption. Gusto ko maliwanag lahat.
maliwanag lahat ng aspeto. Sa akin naman, dahil idolo ko siya, sa kanya, bayan muna bago sarili. Sabi ko naman kay Mayor, saos ka naman, sana all ang api masaol. Okay, para yung pagsisilbi lapag. Walang pinipili, parang ganon. Oo, walang pinipili, sana all naman. Oo. Kaya si Mayor, sana all lahat ginibigyan ng ilaw, lahat ng barangay. Alam mo, at saka pinaghahandaan. Hindi ako galit, partner. Hindi ka galit, hindi ka galit. Hindi, boses ko ito, partner. Ito, boses ko, kahit sa pamilya ko. Kung pwede, hindi ako mag-microphone, partner. Talagang yung energetic yung boses mo. Alam mo, pag energetic ka, malakas ang boses mo, malakas ka magserbisyo sa bayan. Oo. At ito pa na pinagbiliban ko, yung dahil nalaman niya na may ibibigay na ayuda para sa ating mga tricycle driver, abay, ngayon pa lang inayos na niya. Ayos na yun. Yung request pa siya na dahil yung pagbibigay ng nandun ako, nang kausap niya si Regional Sigupalan, si DSWD? Sigupalan, sa DSWD kasi may limit yung oras. Hindi pwede kasi may mga natrasado pa submit. Basta-basta hindi na pwede. Pero sabi niya uli. Yun nga eh. Kasi sabi nga daw ni Mayor, doon sa DSWD na parang nagbigay ng, sabi, close na. Pero sabi naman ni Mayor, close na? Wala kayong abiso na close na. Tapos sabihin nyo sa akin na close na. Yan, so ganyan pala ipaglaban ni Mayor yung ating mga kababayan dyan, lalo na yung mga tricycle driver. Kaya yung mga hindi pa nakumpleto, yung requirements, na ihabol, partner. Dahil kinisyon niya. Ganun din si Mayor. Kaya nakita ko yung tapang niya. Nakita ko yung tapang niya na nasa katwiran siya. Kaya pati ako, tinan mo sa mga citizen. Pinipilit kukuha ng national ID. Ako hindi pa pwede yan. Dapat USCA ID muna. Unahin natin. Huwag natin pahirapan ng mga senior citizen. Sa mga senior. Kaya doon ko rin nakita yung idolo ko, si Mayor, na ipaglalabang para sa mga bayan lang talaga. Basta, kung kailangan ipaglaban na mayroon kang katwiran at alam mo na ito'y para sa lahat, lumalaban si Mayor. So, ipaglalaban niya ang bayan ng Bimalay. Oo, paglalaban niya. Hindi siya galit. Hindi na ako galit. Hindi ka rin galit. Hindi ako galit. Alam mo, boses niya malakas din. Malakas din. Talagang. Kung anong lakas ng boses namin, yun ang lakas ng paninirbihan namin sa bayan. Yun ang lakas ng paglaban namin ng bayan. Okay ka. Talagang pagkaganyan na yung boses mo, wag nilang sabihin galit ka. Hindi ako galit. Talagang masaya ka lang. At masayang naninilbihan. Alam mo, pagka talagang yung concentration mo manilbihan, talagang parang walang kapaguran. Ano partner? Partner, sa akin, basta ako, nag-pray palagi, pinapasabi ko kung anong man ang mga kasalanan nangyari, pero kaya lang ipaglaban natin ang bayan at mamamayan. Huwag tayong mag-abuso ng kapwa-tao. Tama ka dyan. Dahil siyempre, kung mamamalita ka naman, yung pantais. Yung hindi mo lang kukunin isang tao, kundi tanungin mo lang kung tama yung balita. Tulad natin, hindi tayo nagbabalita kung walang katotohanan. Puro katotohanan dahil nag-interview tayo at meron tayong mga ebidensya. O yung sa atin naman, kahit sinong panig, pwedeng tumawag. Okay. Basta and we will have to understand. Sa tama lang tayo. Kung yung balita ay totoo at lahat ay nailabas. Ganyan yan. Yung tunay na nagbabalita, yung tunay sinasabi mo. Yung talagang totoo. Totoo. At, hindi lang isang panig ang kukunin mo, dalawang panig ang kukunin mo bago ka mag-broadcast. Ito, partner, may panayam tayo tungkol dyan kay Mayor Pet Merera sa kanyang ginawang pagganda sa mga tricycle drivers natin na pinagsumiti na ng prangkisa at ng lisensya at lahat ng kwalipikado, baka sa April 8, may bigay na yung ayuda. Kaya, yes. Yung huling oras natin, ibigay mo na doon sa interview kay Mayor at ako medyo magpapaalam na rin dahil meron tayong utos kay Mayor na pupunta na kung isang barangay na may pinapasabi kaya umpisa na akong magpaalam sa kanila. Sige. At iubos mo na kaya mga kababayan, habang tayo po yung nag-ayuno, kung pwede lang po,
mag-ayuno tayo sa lahat ng bagay, paggamit ng kuryente, lahat. Mag-ayuno tayo dahil itong nangyayari sa ating bansa, hindi lang sa bansa, sa buong mundo. Sasabi ko lang, Happy Easter, ano yung dapat na gawin natin, huwag kalimutan palagi ang magdasal. So, happy weekend, happy Easter, at nagsasabi, Leon Castro Jr., Oscar ng Binmalay, at Oscar President ng Pangasinan, nagsasabi sa inyong ayuno ng konti at gawin natin ang pagsalubong natin itong Esther, yung tingnan natin palagi yung ginawa ng Diyos. Siya nagsakripisyo ang buhay para sa atin. Salamat, Pagnoraje, at kita-kita ulit tayo sa next week. Thank you, partner. Pero hindi ka galit, hindi ka galit. Hindi ako galit. Hindi Ganun galit. ako lang, partner. Okay. Sige, partner. Si partner Leon Elorde Castro Jr. At sa ngayon, yung panayam natin kay Mayor Pete Merera sa kanyang ginawang paghanda upang makumpleto yung lisensya, walang maiwanan na driver na mabibigyan ng ayuda dyan sa bayan ng Binmalay. Go ahead, Engineer Nixon. Itong April 10 para sa mga April 8. April 8 para sa mga drivers. Paano po, Mayor, yung mga walang lisensya pero talagang nagpapasada? May konsiderasyon po ba sila? Ang proseso kasi, ganito yan, ano? Ang pagbibigay ng ayuda doon sa may mayroong mga franchise. Kahit na ikaw ay namamasada, may lisensya, pero you are considered as colorum. Kasi unang-una, hindi ka part ng members ng TODA kasi wala kang franchise. So hindi ka kasama doon. Ang kasama lang doon sa may mga franchise na sila ay mismong nakapangalan o di kaya meron silang pinanghahawakan na papeles na it was approved by the Sangguniang Bayan. Paano, Mayor, kapag halimbawa may franchise nga pero sa kanila yung tricycle pero may namamasada? Depende nga yun. Kung naka-record nga yun sa kanila, naka-record sa amin, walang problema yun. Kung may lisensya, pero walang franchise, paano yun? Hindi ba pwede? Kaya nga, ano magiging remedy doon, Mayor, para at least hindi, ang sa akin naman, kagaya ng nung last Friday, at tumawag ang yung regional director ng DSWD, at napag-alaman ko na yung binigay namin na mismong tricycle drivers with franchise, ay it's only 885. Now, sabi ko, may still pending dito na with franchise na it's more than 100. Na-i-include nyo pa, sabi ko, ang sabi nga nila, nag-close na sila. When this closing of yours, yung sinasabi nyo na, tapos na ang pagtatanggap nyo. Do you have any written letter addressed to me that on this date you'll be accepting these names of all these tricycle drivers? Sabi ko, meron ba kayo? Kung meron ngayon, well, pwede nyo masabi yan, pero wala akong natatanggap pa. Ako, you still have to consider this. Otherwise, if not, then I will bring this matter to the secretary for process na hindi kayo nagsasabi sa amin ng abiso. You give us some advice in order that we should also know whatever things to do. Kung ano man yung mga kailangan pa, di bibigay namin, kako. But let's say na mismo ay close na. I won't accept these wordings of yours na close na. No. I will bring this matter if you won't accept these things. Kaya tinanggap yung more than still about 100 nung Friday. Tinanggap pa. So pinaglaban ni Mayor yung mga ibang tricycle driver na sabi ng DSWD close na, pero wala naman silang ibinigay na abiso na close na, kaya naihabol pa rin. Ganyan kayo paglaban ni Mayor. At sa puntong ito, partner Leon, atinding pakinggan ang Lenten message ni Mayor Pedro Merera. Ito yung panahon na natin. Kung pagkasaan, ang Lenten season na, it's not only today, tomorrow, or
on the next day. Kung titignan natin, ay dapat alam natin sa mga dumarating na problema ay isang bahagi na tayo ay mismong tumutugon sa lahat ng bagay na ang mga kagustuhan na yan, ang mga bagay na dumarating, mga biyaya ay galing sa Kanya. Kaya dapat sana, lalo-lalo na itong panahon na crisis natin, we ask forgiveness kung ano man yung mga kasalanan natin. And we also keep on praying na alam natin, mabibigyan ng solusyon ang bawat problema sa ating bansa. Alam natin na ito ay mismo ay panunubok ng ating Panginoon dahil minsan nakakalimot na tayo. So dapat man lang sana ay hindi lang dito sa Lenten season na ito ang dapat nating pamahagi ang buhay natin, kung hindi araw-araw na tayo ay mismong huwag nating kalimutan ating Panginoon na siyang mismo nakakaalam ang buhay, ang bawat buhay ng tao. So sana ay tayo ay manalangin araw-araw para sa Kanya. Yun lang ang masasabi ko sa ating bayan Binmalay. Yun po ang Lenten message ni Mayor Pedro Pet Merera ng bayan ng Binmalay. Tayo po ay wala sa ere bukas, Biyernes hanggang Sabado, at magbabalik na po ang ating pag-ere sa araw po ng Sunday at regular programming sa araw po ng Monday. Uy, sa Monday pala yung anniversary natin, So sa lahat ng sumusuporta, maraming salamat po sa inyong lahat. Ang napulay malami oras sa dasaya na programang PM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Yadang aranan na Oscar na balay na Binmalay, partner tayo dasayan programa. Leon Elorde Castro Jr. Dana Jada Speto Technical, si Engineer Nexon Dakal. Amigo yo, RJ Vera Jimenez at your service always. Natitilakak na masantos tan maabig ya oras sa dabalang sinansakay. Ang inyong napakinggan ay isang bayad na programa. Anumang